Ang buhay ng tao. Ang buhay ng tao, hindi sa kinakban, sarong magayon na regalo kan kagurangdan. Hinisinuklian, kaya dapat ang pagatapanan. Ang Diyos na ang dapat na magbawi. Da'y Panginoon ang satong kasakuran. Da'y pakipuhon na tapuso ng buhay. Kung may problema, da'y inipaghilumon, ipaisip taganing matawaning solusyon. Ang buhay ng tao, garuman lang sarong premyo. Ikaan ng gana sa kinabang na buhay ka. Ang buhay ng tao, misteryoso kayo. Daitaarang ang satong kasakuran. Sinuklian, kaya dapat ang pagatamanan. Ang Diyos na ang dapat na magbawi. Ang buhay ng tao, garuman ng sarong premyo. Ikaan ng gana sa kinabang na buhay ka. Ang buhay ng tao, misteryosong kayo. Daitaarang sa itong kasakuran.